Hello world and to everyone. Welcome to Filipino TV. Mga kababayan ko, maraming salamat po sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel Filipino TV, and please visit our channel Filipino Life Stories. Thank you very much for subscribing our channel at nag-grow po yung ating channel dahil po sa inyong kabutihan na sinusuportahan po natin ang ating mga kapwa Pilipino gaya po nito. Pag nag-subscribe kayo at tayo po ay nakakatulong sa ating kapwa, sa ating komunidad, gaya po ng ating mga negosyo na handicrafts business. Gaya nito, yan yun. Rattan basket. Yan. Napakapulido po ang paggawa nito. Handmade po ito mga kababayan ko. At matibay. Matagal na po ito sa amin. Yan. Naglalagyan ko po ito ng mga kung ano pa ang gusto nyong ilagay, pwede po lahat. Yan. And then, ito po yung ating mga basket na fruit basket. Yan, ating mga fruit basket. Lahat po ng organics, lahat po ng ating bamboo, coconut leaf, abaka, yan, mga rattan made, yan, ang gaganda, ang dami. Tignan nyo naman po yung pagkagawa, yan, no? Pulidong pulido. Gaya niyan, oh. Siyempre, may kamahalan din dahil mahirap pong gumawa pag sa kamay, di po ba? Mga kababayan ko, at mabuhay po ang Pilipino dahil po sa nakakagawa po tayo ng mga ganitong mga goods na pwede po natin na ipagmalaki sa iba-ibang bansa. At tayo bilang Pilipino, siyempre, supportahan po natin. Promote and purchase our very own ito. Paglagyan po ng tissue holder. Ayan. Diba? This is wood. At tignan nyo naman po yung pag-sculpture niya. Ang ganda. Pulido siya talaga. Yan. Marami pa po tayong collections na ibabahagi po sa inyo. Gaya po nito yung mga shell. Yan. Tunay na shell po yan. Hindi po siya plastic. Yan. Tunay po yan. Tissue holder. Ang ganda. Yan po ay handmade. Napakaganda. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you in our next videos at maging bahagi po kayo sa ating channel na Filipino TV and Filipino Life Stories. Shout out to everyone. Tayo po bilang Pilipino ay magmahalan po tayo at syempre magsuportahan. At yung mga ating mga OFW, mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po sa Diyos at pag-ingatan po tayo ng Diyos sa araw-araw ng ating gawain. Magkita-kita po tayo sa ating next videos. Marami pa po tayong maibabahagi. At maging bahagi po kayo, mag-comment, mag-suggest lamang po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you! Ito, ang ganda nito. Ganda. Matagal na po ito sa amin. Yan. Thank you.